Hi guys! So welcome back to my vlogs and for today's video mga loves. So, ay may magaganap pong graduation, no? At ito po, nakabihis na po ako, yan, no? Ito na naman po, no? At syempre, may mga kasama po tayo, talaga naman nagporma-porma pa. Yan po, ang mga graduate. So ako po, ang role ko po ay MC, ang pinakagwapong MC na Korean. Chokara! Hey! Role niya po ay siya po yung mag-graduate, no? Kasi grade 10 na po siya at mag-grade 11 na po. Ito po ang tinatawag na online graduation. So ito po, siya muna yung magpo-photographer. Yan po si Kulang sa budget. Bugoy, yan po si Bugoy. At ito naman po si Bibi Shane, supporter ni Banang. At yun naman po si Angel. Ang gagampanan po ni Angel ay, anong gagampanan mo? Andiyan naman po yung madam at yung may honor. Paninintay namin po sila. Pero may yung mga audience at yung sila Eunice, Margaret at si Ariana Grande. So yun po ang mga kaas po ang online Graduation! So yan na po si Bae. Bae Reme. Talaga naman nagbihis si Bae. Yan sila. Kaway kayo Bae, kaway. Hoy, magpakita kayo Margaret ha. Guys, no, kompleto na po kami. Yan. Nandiyan na po sila Bae. Magandang umaga, gabi, hapon sa inyong lahat. Ako nga pala si Jack Cool. So ngayong araw na ito ay matutunghayan natin ang paggaganap ng online graduation. So nandito na po ang ating Madam Damin. Walang iba kundi si Madam Bingo na ani. Isang dalagang Pilipina. May nakita kong isang babae. So napapansin nyo po, adik po yung madam natin ngayon. Interview lang muna natin si Madam B. Madam B, ano po ang bingo mamaya? Sa letrang O, kabayo. Nakasungak po talaga. Madam B, ano po ang bingo mamaya? Sa letrang O, kalbo. So, umpisa na po natin ang online graduation. Let's go! So, ito na nga mga kaibigan, ang unang aakyat sa ating online graduation. Walang iba kundi si Margaret Isabella Mayugba. Diba? Para may kabit ang medal ni Margaret Isabella Mayugba, tawagin natin si Lola Remedios Tinidora Estrada.
At ang pangalawa po nating tatawagin ay walang iba kundi si Mara Eunice Mayogba. Dipat tayo kami! Picture! 1, 2, 3! So kitang-kita naman po ang pag-akyat at pag-alalay ni Calvo. Lola Remedios Tinidora Estrada. Woo! Diba tayo? Lara ng Lara! At ang pangatlo nating tatawagin ay nagmula sa Mapandang Pangasinan, Grade 8, Pupil, Regular Class, Academic Excellence Awardee with Honors, Special Award, Conduct Awardee, Aaron Devara. Ang kanyang kabit na ama, batang-bata at fresh pa, virgin pa, RJ Balon! Ang pang-apat natin tatawagin ay walang iba, nagmula pa sa Pangasinan, Grade 8, the Regular Class, Academic Excellence Awardee with Honors, Special Award, Conduct Awardee, walang iba, ang basa-basa, Bea Regine G. Loresco. Ang magkakabit, nakabit, Engine Loresco. Ay, Marvel pala. At ang panghuli nating tatawagin na hindi naman magpapahuli, walang iba, nagmula pa sa Mapandang RJ Balon, ang ating graduating. Ang magkakabit, walang iba, ulit, si Lola Remedios Tinidora Estrada. Uy, tayo. At dito na po natatapos ang ating online graduation dito sa bilang pagkilala sa ating pinakamaganda Lola Remedios. Bigyan po natin ng flowers. Yan, Abulok. abulok na po yung flowers. Thank you guys for watching. Sana nagustuhan nyo itong online graduation natin. Yan na po yung mga gumraduate. At nagpapasalamat tayo sa mga dumalo sa ating online graduation. And dito na po nagtatapos itong video na ito. Maraming salamat. Huwag kakalimutan mag-like, share, and subscribe. Thank you guys for watching. Bye-bye!
Bili kayo. Pupunta.